clutch and brake. Then, so yan, no? Then, sige, clutch and brake, stop. Then, isagad mo ng kaliwa. Babawiin mo yan, no? So, kung kanan yung pupuntahan, kanan din yung pihit, no? Sige, sagad mo kaliwa, stop muna. Sagad mo pang kaliwa. Dapat sagad. Pag hindi mo sinagad, hindi mo siya may tutuwid. So, babagal lang, ha? No? Kumbaga, parang, sige, pinakamabagal. Sige. Then, pagka tumuwid, clutch and brake. So, stop. Clutch and brake. Stop. Then, tuwid ang gulong. Sige, 1. Sige, stop mo muna. Yun, bumaloktot ka na. Oo. Kasi gumalaw ka na eh, no? So, i-drive mo muna. Sige. 1 mo muna. Yan. Sige, kung gusto mo pa siya isagad ng husto, sige, abante mo konti. So, stop, no? Stop. Gusto mo pa siya idikit ng husto, sagad mong kanan ulit. Ulitin mo. Sagad mong kanan. Then, kung gusto mo siya idikit pa, no? Sige, sagad. Pinakamabagal na atras. Kung gusto mo pang idikit yan, no? Sige. So, clutch and, sige pa, konti pa. So, clutch and brake, then stop. Then, isagad mo ng, stop. Sagad mo ng kaliwa naman. Yan, tama na yan. Sagad mo na ng kaliwa. Bago mo igalaw. Kailangan hindi ko na siya tama. Yes, ate. Kailangan hindi siya tumatama. No? Baga may space ba. Sa pagkanan yung pupunta mo, kanan din yung liko. Then, ang bawi nun, sagad ng kaliwa. Then, pagka pumantay siya, no? Clutch and, sige. Konti na lang ha. Clutch and brake. Konti pa. Okay, stop. Clutch and brake. Then, stop na. Tuwid na yung gulong. So, dapat naka-brake ka lang yan. Tuwid mo gulong ngayon. Bilang. No? 1, 2, then, ilagay mo sa neutral. Then, lubog mo yung clutch. Then, handbrake. Okay, sa baba tayo. Tingnan natin yung ginawa mo kung pantay ha. So, galing ka doon, no? Kumbaga, galing ka dito eh, no? So, yan yung ginawa mo. So, ikaw may kagagawan yan ate. So, yan yun. Ganyan yung paggilid, no? So, ibig sabihin, kung kanan yung pupuntahan mo, kanan din yung pihit, no? So, kung kaliwa pala yung target mo, kaliwa rin yung pupuntahan mo, no? Okay, sige, doon naman tayo. Siyempre, kung may kaliwa, may kanan, no? Tama. Sige. So, ngayon, isagad mo naman kaliwa, mag-u-turn tayo. Sige, tuloy mo na doon. I-drive mo muna. Sige, sagad ng kaliwa. Tingin sa kaliwa. Sige, doon tayo. Kanan, sagad. Wag na. Tuloy mo na ron kasi tatama na tayo yan eh. Sige, tuloy mo na yan. Sige, abante. Sorry. Sige. Pinakamabagal. So, yan. Sige, doon. Lapit tayo doon, ha. So, kung yung kanina kanan, no? So, doon tayo banda. Sige, lapit doon. Doon. Kaliwa mo ron. Then, sige. Kanan, no? Sagad. Sige, doon tayo banda. Tuwid, ang gulong. 1, 2. Sige, lapit doon. So, dapat mapunta tayo doon. Kunin mo sa pinakamabagal, ate. So, ganito. Kanan mo. So, stop, no? Clutch and brake. So, sige, ganito na lang, no? So, kahit gano'n pa kalayo yan, no? Ang target natin is makagawa tayo ng may gigilid natin siya dyan, no? So, sige, lagay mo sa reverse ngayon. So, 100% kaya paano mo may tutuwid yung gulong mo? 100%. Isagad mong kaliwa. Then, bibilang ka. Sige, para malaman mo kung tuwid ka 100%. Sige, tuwid mo. 1, 2. 2 lang. Dalawang tuwid ng logo. So, ganun. So, ganito ate, no? From tuwid, no? Pag sinabi kong kaliwa, ganito ang gagawin mo, ha? Sige, 9-3 o'clock position ng kamay. Bali, no? Pag sinabi kong kaliwa, bali lang yung gagawin mo. Kaliwa, paano yung bali natin kanina? Kaliwa, kanan, tuwid, kaliwa, tuwid, kanan,
Okay, practice tayo. Sige, go. Sige, sige kaliwa. Sige. Atras, pinakamabagal. Clutch control. Sige. Tuwid. Sige. Panoorin mo lang. Pinakamabagal. Sige. Sige. Tuloy. Kaliwa. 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 Sige. Tuloy mo. Kanan. Sige. Atras lang. Tuloy mo lang. Kanan mo pa. Sagad. Stop. Sagad mo na ng kanan. Kasi tatama na di ba? Kumbaga parang, sige. Clutch and brake. So stop. Then tuwid ang gulong. 1 and 2. Naitabi mo na. So maraming paraan, no? Stop. No? Then number 1 mo ulit. So, Pag wala nakapark, no? Sige, sagad mong kanan. Sige, ikot tayo. Tingin sa kanan, ha? Doon, ha? Okay. Sige. So, kung tipong tatama ka dyan, kunyari lang naman, no? So, stop, no? Kunyari lang, tatama ka na. Sagad mong kaliwa naman, then reverse mo. Sige, mabilis ang kamay. Start mo yan, no? Ganun ang bawi niyan, no? Sige. Sige, sagad. Then, re-reverse mo yan, no? Kumbaga, ano ng position ang pupuntahan ng kotse mo dyan? Sige, tingnan natin. Up, number. Dapat reverse yun, no? Sige. So, yan yun natin. Kumbaga. Sige. Tuwid mo. Okay. So, stop, no? Kumbaga. Pwede yan, kahit tumuwid, no? Kumbaga, parang kung gusto mo sa tuwid, pwede mong kunin yan. And then, taas may mirror mo ulit, ate. Kung kanan. Up, doon, ha? Kanan. Up. Nako, hindi ganyan pagsira niya. Nako. Kaliwa na yun, no? Nagot ako sa akin. Sige. Hindi gumagalaw? Hindi, ganito ha. Yung left muna, yung left. Unahin mo left, lagay mo doon sa left. Yan, rotate mo doon. I-right mo, ate. Yan, tas right mo. Sige pa. Hindi ko kita. Sige pa. Down mo nga, ate. Down mo. Tama na. Kanan mo pa konti. Tama na. Itong right naman, i-rotate mo ng R. Yan. Yan, up. Sige. Tapos left mo. Punta sa'yo. Left. Hindi. Up mo ulit. Up. Hindi, down yan up mo. Sige pa. Up. Left, yung kabila. Punta rito. Ayan. Sige pa. Hindi yan dapat yan. Tama na. Up mo na konti. Ano ba? Ayun na. Sige pa. Okay. Tanong mo yung gilid ng kotse mo. Sige, go. Galaw, number 1. Pinakamabagal. Sagad, mabilis ang kamay. No? Yan yun. Sige. Mabagal ang usad pero mabilis ang kamay. Tuwid mo na mabilis ang kamay. Yan. Pero mabagal ang usad. No? Yan yung sinasabi kong galaw. Sige. Seatbelt mo ha.